Boom! At ayun na nga ano mga kakrong-krong, what's up sa inyo mga paa? Charot! What's up sa inyo mga kakrong-krong? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa lens. Lens ng camera. Camera ng aking Canon. Ayan o. Tapos ito po yung telephoto. Yan po yung mga camera na ginagamit ko sa mga shoot or sa mga vlog, mga ganun po. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa lenses ng camera. At ayun na ano mga kakrong-krong, kararating lang po galing sa Lazada. Order ko pa ito noong February. Ngayon lang po siya dumating kasi nga naabutan siya ng lockdown. So ayun na ano mga kakrong-krong, i-unbox po natin yung order ko na galing sa Lazada. Okay, umpisa na po natin. Pagsak ko na in 3, 2, 1, boom! At ayun na nga ano, mga kakrong-krong, nakita nyo po yung lens na dumating, galing po yun sa Lazada. Wait lang. Boom! At ayun na nga ano, mga kakrong-krong, in-order ko po yung lens sa Lazada. Nagpapasalamat po, hindi ko kasi alam kung sino po yung seller nun. Pasalamatan na lang po natin yung nag-deliver sa akin. Team Ninja Band PH. Salamat po sa magandang serbisyo na i-deliver nyo po dito sa amin. At ayun na nga ano, mga kakrong-krong, ito na po yung lens na in-order natin galing po sa Lazada. Kung mapapansin nyo po, yan o. O diba? Bagay na bagay sa Canon natin. Wait lang. Saan yung isang kong camera? Sige, play mo lang yan. Play. Ito pa oh. Yan. Swak na swak dito sa lens na ito. Yan oh. Yan. Dito po yan. Yan. Oh, diba? Ano isasalpak yan ngayon? Yan. Dyan po sa 600 di ko siya isasalpak. Mga kakrong-krong. Itong bagong lens po natin. Yan. At tayo ng ano mga kakrong-krong, dahil nauuso na naman ang pagpa-prank sa YouTube. Hindi po ito prank. Hindi po siya prank. Yan. A few moments later. Boom! What's up mga katurok? Charot. So guys, napanood nyo ba yung vlog ni Pakabunting-ting kanina? Yung pinakita niyang lens? Oh my god! May re-reveal ako guys. May re-reveal akong secret niya. Huwag kayo naniniwala sa kanya! Charot. Huwag kayo naniniwala sa kanya. So, tingnan natin yung lens na pinakita niya sa inyo kanina. Pinagkakapihan niya! It's a prank!
scripted mga kakrong-krong. A few moments later. Hindi po totoong lens yung na-order ko sa Lazada. Isa po siyang mug. Hello! Anong tawag dito? Ah? Anong tawag dito? Dito anong tawag dyan? Ah? Anong tawag? Mug? Ayun o. Cup. Saan? Cup po siya mga kakrong-krong. Ito, Mia. Mug po yung in-order natin mga kakrong-krong. Niloloko ko lang kayo. It's a prank po yun. Yan. Kanyam. Hi- Kanyam ata. So, dyan na po nagtatapos ang ating vlog. Bye-bye! Eventually. Bumat tayo ng ano mga kakrong-krong. Huling, ay. Bumat tayo ng ano mga kakrong-krong. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like. Bumat tayo ng ano mga kakrong-krong. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like, comment, share, and Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please like, comment, share, and subscribe. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like, comment, share, subscribe po, mga kakrong-krong. Hanggang dito na lang po. Hanggang dito na lang po. Sa Notification bell. and pahabol and click the notification bell Para updated ka sa... para updated ka sa aking mga sa aking mga video, sa aking mga vlog. Bye-bye. Puro scripted. Wala bang diretso dyan? Boom! Matay na naman mga kakrong-krong. What's up sa inyo mga paa? Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, ang hirap mag-intro. Sa 16 pa sila magbubuka. 16. Boom! Matay na ano mga kakrong-krong. What's up sa inyo mga kakrong-krong? Matang tipo. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please like, comment, share, and subscribe po mga kakrong-krong. And pindutin nyo na rin pindutin nyo na rin po ang bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Oh, di ba nagawa ko? Okay lang yun, okay na yun. So, hanggang dito na lang po. Paalam! Boom!